Chukla. Yes, okay, di magbutongon. That's normal. Oh, ilang otak-otak na yun dyan. Ayun na pati. Pwede ka nga mag-hotel dyan. Kung saan ka maabutan, mag-hotel ka nga yan. Patawag ka nga service. Siya ka, sana kang buhay. Tama-tama, full charge ko kasi. Charge ko naman siya. Pare, dito na barabay. Yan, marabay sa dagat. Tayo barabay. Gusto ko itong ano ko, go-kart. Nabarabong ko ang kitang go-kart. Oo. Ah, Nagabalik din. Ito ba ka go-kart? Ito. Pero gusto anak ka ba yun? Siraw na nga, siraw yun. Parang street patin yan eh. Araw ko man yan. Hindi. Elvin. Si Sarah pumahabol na. Opo. Iyo po. Panggig ka po. Panggig ka po. Palapad mo na. Chukla. Tama lang yan. Kung kanto mo pag ginip, hindi ako makakaiba. Tama lang yan ta. Wala na la. Hindi ka magparero sa Straight ang braso. Wala.
Tala, dahil pagbutungon. Yan. Kitso na. Diretso lang. Sige na, pumuli ka na. Muli na. Ang kamot mo, ano lang. Superman. Mababasa ako. Kapag nakadaling doon, yung tayo mo. Wala tukuang ka pala, no? Wala ang kaya ko. Trip lang ha, iskot agad. Squat. Dahil pagbutungon. Dahil pagbutungon. Oh, dahil pagbutungon. Ay, sayang. Dahil pagbutungon. Okay. Ay, sayang. Hindi, try niya daw ulit. Sa pa. Pero may bigyan siya. Ay, lupit. Squat. Magbalik ka. Lupit. Na. Pwede na. Higa kayo. Once na humiga kayo, babagsak talaga kayo niyan. Kasi yun ang sinasabi namin. Once na humiga tayo niyan, wala tayo sa balance. Bagsak talaga tayo. Tsaka wag natin hihilahin. Wag natin lalabanan yung rope. Magpahila tayo. Kasi kung ganun na ganun gagawin natin, hindi tayo matututo niyan. Totoo talaga yan. Meron ditong naglaro, hindi natuto kasi hindi nakikinig sa sinasabi namin. Marami na kaming ganyan na na pumunta dito naglaro. Yun ang sinasabi namin. Basta yun lang. Huwag natin siyang hilahin. Huwag tayong magsaside. Huwag tayong higang ganito. Huwag tayong maglilim backward. Dapat ang katawan natin, yuyukot natin ganyan. Tapos ganyan lang. Squat lang. Huwag tayong tatayo. Okay. Di bali umupo tayo sa board. Okay lang. Habang nakukuha natin yung balance natin, unti-unti na lang tayo magtumayo kung nakuha na natin yung balance natin. Oh, strike! Oh, tricks ka! Arkido! Ikot! Wala. Ayaw mo na. Dagday pagbutungon. Ay, Superman. Yes. Lupit to. Ito ko lang siya. Para di anong balanse. Brother, loy-loy. Oh shit. Go. Yes. Okay, di magbutungon. Okay, nakatindog man. Diretso lang. Sa tujaw, alam mo sa tujaw. Natauban. Sabi ni. Oh. Alam ka, alam mo sa tujaw, gilid mo. Ge, recover, ala ka. That's normal. Ate!